Good evening guys. Good evening sa aking mga kaayahay. Nandito tayo ngayon sa sentro ng Legazpi. Nakikita niyo ba nasa mataas akong lugar? Ito yung Ayala. Shout out nga pala. Baka naman sana Ayahay. Lumalabo siya. Mahuhulog na, wow. Shout out sa inyong lahat mga kaayahan. Pwera hulog ng cellphone mga kaayahay. Sana makabisita naman kayo dito sa amin sa Legazpi. Ito pa lang yan. Zoom in natin. Hindi na nakikita, no? Wow. Sentro Legazpi. So ayan nga guys. Don't forget to like, comment, share, subscribe, and hit notification bell para updated kayo sa ating mga videos na darating. Yun lamang guys. See you sa next vlog. Thank you.